Hello mga Yanyans, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ito lang siya po mga sa video na upload ko. Ang Manyans, kaya pala Manyans, iba natin yung Manyans, yung bago ng Barako. Yung Manyans, yung Barako 3. Mga Yanyans, 2022 model. Dito ngayon Manyans sa Superbike, iba natin mga Yanyans. Manyans, samahan niyo po ako, tara na. Ngayon sa Superbike mga Yanyans, dito sa may Barangay Tonton Lingayen. Dito lang siya Manyans, along the highway lang siya mga Yanyans. Dito papuntang bayan ng Binmali mga Yanyans. Dito naman papuntang bayan ng Lingayen mga Yanyans. Tara Yanyans, punta natin yung na Barako 3. Ito Yanyans yung Yanyans, yung Barako 3. Barako 3 175. Mga Yanyans, ito itsura niya mga Yanyans. Bali Yanyans, yung tangke niya mga Yanyans, iba sa dating Barako, iba yung tangke niya. May ano siya dito, medyo malaki ang tangke niya mga Yanyans. Ito yung angkat natin ito. Ito itsura niya mga Yanyans. Ayan. Ano pa rin ito. Ayan mga Yanyans yung itsura niya. Ito yung flasher niya. Tsaka yung gulong niya mga Yanyans dito sa harap is 2.75. Tapos yung rim niya is 1.6. Yung rim niya mga Yanyans. Ayan yung hub niya. Ayan yung Barako 3. Yung design ng tangke niya iba, medyo may pagkamalaki tangke niya. Tsaka ito yung ano niya mga Yanyans, yung electric start. Tapos ano may FI na siya mga Yanyans, hindi na siya carburetor type. Ito yung tsura ng FI mga Yanyans, oh. Ayan yung tsura ng FI. Ayan mga Yanyans. Mga Yanyans, ito yung tambutso niya. Ayan. Dalawang shock na siya mga Yanyans, dalawang shock na. Tapos mga Yanyans yung ito yung ilaw niya sa likod. May flasher din sa dito. Ang lagay ng plate number. Yung ano pala yan sa sprocket niya pala yan sa is 44 yung sprocket niya yan. Ito yung ano yan yung gulong niya is sa likod is 3.0 by 17. Tapos yung rim niya man yan parehas ng sukat sa ano doon sa harap. Saka mga yan yung ano yan yung tapos na yan sa ano yan yung ano niya. Ito mga yan yung ano niya yung gasolina niya. Meron siya neutral, tapos yung sa flasher niya, tapos yung sa high-low na ilaw. Tsaka yung mga sa ano niya, speedometer niya. Ito. Yung mga yan, ito pala, mapansin nyo dito, wala na ano dito, yung switch ng ilaw. Patayan ng ilaw, wala na. Kasi bakit? Nakadirekta sa mga yan, direkta. Yung bagong Barako mga yan, yung 2022 model na Barako, nakadirekta na yung ilaw niya. Hindi kagaya yung old model yung 2021 model yung Barako 2, meron itong switch na ilaw. Ito yung mga wala na yung ano, FI, wala nang ito. Wala na. Tapos mga sa kagandahan dito mga itong Barako 3, meron siyang hazard dito mga ito yung sign ng hazard. Ano, pag switch na mga sinitcho siya, yung ilaw niya dan sa ano sa lahat ng flasher na ilaw niya, mag-ilaw siya. Ito yung hazard niya naman yan ito. Ito hazard to. Tapos ito yung high-low, tapos yung flasher. Ito yung busina. Ito yung electric start. Naman yan. Papakita ko lang naman yan yung ano nito, specification niya. Dito yung ano naman yan, so yung manual niya. Ito yung ano naman yan, so Barako 3 manual. Yan yung ano niya, yung general information niya, yung specification niya mga Yanyans, no? Maximum horsepower niya is 10.1 kilowatts, 14 PS, 8,000 R per minute, RPM. Maximum torque niya is 13.7, 6,000 RPM. Tapos yung maximum turning radius niya is 1.7 meter, 5.6 feet. Tapos yung dimension niya mga Yanyans, overall length 2,000 mm. Tapos overall width 780 meters. Tapos overall height 1065 mm. Wheelbase niya is 1240 mm. Tapos yung root clearance niya is 145 mm. Engine type niya mga Yanyans is 4-stroke, single overhead pump, single cylinder, air cooled. Mga Yanyans. Pagdating dito sa ano Yanyans, sa displacement niya is 177 mga Yanyans. 175 siya pero 170 nakalagay sa manual.
Tapos yung bore stroke niya mga inyas is 65.5 times 52.4 millimeters. Tapos yung conversion ratio niya is 9.3. Starting system niya is kickstart. Merong kickstart, meron ding electric starter and kickstarter. Yung yung fuel system niya is FI, hindi siya carburetor, fuel injected na FI. Tapos yung ano niya maintenance, yung spark plug type niya is NGK. Tapos yung engine oil niya type is EPG, SG, SS, SG, SL or SM with Jasuma, MA1 or MA2. Yung maintenance. Tapos yung capacity niya maintenance ng langis niya is 1.3 liters. 1.3. Tapos yung viscosity niya is ECA 10W40. Yung viscosity niya. Tapos yung transmission type niya is 4-speed, constant mesh, return shift. Tumayas, meron pa yung ibang mga information dito sa likod. May yung clutch type niya. Tapos yung frame niya. Tapos yung dito naman electrical equipment. So yun lang mga inyans. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito yung Barako 3 dito po sa Superbike. Mga inyans, kung gusto nyo mga inyans, kung gusto nyo mag-inquire, punta lang kayo din sa Superbike. Sana naman inyans, nagustuhan nyo yung video ko sa Barako 3. Salamat sa panood mga inyans. God bless everyone. More power. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. And bye bye!